Guidance, sit-up. Alisin yung kamay mo, Tilin. Inaabot nga niya eh, parang. Tumatayo lang siya. Mayayamot na yan. Puta, makita kamay lang eh. Dali. Oink. Pawak mo yung kamay mo. Hiniga mo ulit. Hindi, ayusin mo yung naabot niya pilit eh. Op! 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 Uy, bawal pa upo, Tilin! Bong! Op! Tayo mo siya. Op! Tayo! Op! Bye, Jen! Bye!